Ayun, welcome sa ating new tutorial. Tuturo ko sa inyo paano gumawa ng mga background sa PowerPoint presentation. May friend kasi ako na nag-suggest na baka pwedeng yun ang gawin kong next topic para daw matulungan ko yung mga tao na madalas na nagpe-present sa kanilang mga clients and sa kanilang team meetings. So, simulan na natin. Ang common aspect ratio ng PowerPoint slides is 4:3 or 16:9. So, basically, 4:3 is like the standard TV size. And then yung 16:9 is yung mga modern na HD TV. Okay, so ang gawin natin, piliin natin yung 16:9. Ang example ng 16:9 is 1920 by 1080. Tapos, yung resolution natin, 72, kasi for digital lang naman yung PowerPoint presentation. Unless gusto mo siyang i-print. So, kung gusto mo siyang i-print, gawin mo siyang 300 and then palitan mo siya ng inches. Tapos, adjust ka na lang. So, dahil para sa web lang yung gagawin natin, 72 lang, pwede na. Okay, so nag-download ako ng picture sa Google, isang stock photo, and then isa namang company logo. So, gagawin natin, gagawa lang tayo ng prototype na magkasama silang dalawa para makagawa ng isang slide sa PowerPoint or isang background. Ang problem lang sa gagawin natin is for background use talaga siya. So, meaning, ito yung mga PowerPoint slides na hindi mo kailangan gawa ng animations. Pwede mo siyang gawin, pero ituturo na lang natin yan next time. So, focus muna tayo sa mga static or mga hindi gumagalaw na background. So, sa last na tutorial ko about sa clipping mask, if hindi nyo pa napanood, ilalagay ko sa baba yung link. Gawin natin, start tayo by using yung grid lines. So, yung grid lines, punta ka lang sa ruler, and then drag. Kung saan naman siya mag-i-snap dun sa canvas. Okay? Ngayon, piliin natin yung rectangle tool. Para mas madali mo siyang makita, gawin mo siyang colored. Kahit anong color, basta makita mo lang yung shape. And then, shape, para vector tayo. So, meaning, resizable yung shape natin. And then, rectangle. Ang shortcut sa mga shapes is U. So, rectangle, drag lang. Okay. And then, balik tayo sa layers. Press mo lang A, and then command. So, napansin nyo, pag nagko-command ako, nagwa-white siya, di ba? Meaning, kapag black kasi siya, isang buong shape yung isa-select niya. Pero pag white siya, yung anchor point lang. So, meaning, pwede mo siyang galawin isa-isa. So, press lang yung command, and then, highlight mo lang. Then, usog mo lang to, diagonally. Kasi yung mga ganyan, pwede na yan. Tapos, sulit. Yan. Ngayon, ilagay natin si background. So, drag mo lang siya. Make sure na nasa taas siya ni shape. Then, Command-Alt-G or Control-Alt-G sa Windows. Then, resize. Okay. Remember to click yung lock para ma-lock yung proportions niya. Yan. So, I guess pwede na yan. Ngayon, si rectangle, duplicate natin. Para ma-duplicate siya, Command-J. So, meron na siya sa ilalim. Kahit di mo na siya palitan ng color kasi may clipping mask naman yung isa. So, sug mo lang siya. Yan. So, ikaw bahala sa thickness ng gusto mo. Ayan lang yung sample ko. Okay, so drag uli natin siya. Then, flip uli natin siya. Command-Alt-G. Okay. Yan. So, yan yung gusto kong placement. Para ma-separate yung foreground dun sa background, gawin natin, click natin yung blend, and then multiply. So, napansin nyo, nagbago yung color niya. Kasi nag-blend siya dun sa background. Para connected yung color niya dun sa foreground, click mo lang yung shape. And then, click ka lang ng any color na gusto mo. Let's say, itong brown. Or dark brown. Yan. Pwede mo siyang i-adjust ng konti. Yan. So, yun yung napili kong color. Ngayon, ilagay naman natin si logo. Pero wait, bago nyo gawin to, kung gagawin nyo to para sa company nyo, i-check nyo muna yung branding ng company nyo or yung brand bible nyo. Kasi baka mamaya bawal nyo baguhin yung color ng logo. So, syempre, masisita yung gawa nyo. Imbis na matuwa yung company, baka magalit sila sa'yo. So, bago mo gawin yun, alamin mo muna kung paano gamitin yung logo nyo. So, dahil sample lang to, pwede natin gawin kahit ano. Okay, so right-click, and then convert to smart object. Tapos, Command-T para ma-transform. Drag lang. So, gusto ko siyang ilagay dito.
Okay. Narinig niyo yung ingay na yun. Pusa ako yan eh. Umakit na naman sa bubong. So, balik tayo dito. Double-click nyo lang sa layer 3. And then, color overlay. Okay. So, napansin nyo, nagpalit siya ng color. So, okay na yan. Ngayon, may tip ako sa inyo sa background. Pag nagpe-present kayo sa screen or usually sa TV, sa LCD, huwag kayong gumamit ng solid white na background. As in, white na white. Bakit? Kasi bubulagin nyo lahat ng manonood ng presentation nyo. Kung mabubulag sila or masisilaw sila sa presentation mo, hindi na sila magkakaroon ng interest na panoorin pa yun or basahin pa kung ano yung nasa presentation mo. So, ang suggestion ko, kung gusto mo talaga na white, gawin mo siyang light gray. So, ang code nun is 3 F5. So, gawin natin, rectangle, punta tayo sa background, drag nyo lang yung buong canvas. Okay, so yun yung color, di ba? Gawin nyo lang, 3 F5. Sorry, nagpas. Ayan. Okay. So, pag tinignan mo siya, light gray siya. Pero, hindi siya yung light gray na super dull. Kumbaga, siya yung realistic na color ng isang paper. So, pag pinresent mo siya sa meeting nyo or sa client mo, hindi siya masisilaw dun sa presentation mo. Lalo na imagine kung sobrang laki ng screen nyo, di ba? Sakit sa mata nun. Ngayon, nag-check ako sa Google ng mga slogan. Ito yung nakita ko. Your future protected. Okay. Kasi yung vibe na ginagawa natin is parang financial advice, di ba? Or consultant. So, gawin natin, click mo lang yung text tool or T, yung shortcut. Okay, type natin. Ngayon, pili tayo ng medyo eleganteng font. So, may isa akong paboritong font dito. And then, gusto ko medyo dark brown yung font. Ito naman yung kerning. Yung distance ng mga characters mo. Nakakairita kasi minsan, di ba, pag ganyan yung kerning. Sobrang crowded. O kaya parang ganito naman na very standard or alanganin, di ba? Minsan maganda rin yung mga wide. Kasi nagmumukhang minimalist or elegant yung font mo. Okay, so yun siya. Para madoble siya, Command J. And then type natin. So type natin. Okay. For this one, ayoko na pareho sila ng font. Kasi gusto ko sana mag-combine ng isa pang font. Since rounded yung una kong font and medyo fat, gusto ko naman yung next font natin is tall and bold. Para lang mag-combine sila. So, yun yung dapat yung aralin, yung pag-combine ng mga fonts. Gawin natin 0 na muna. Para madali natin makita kung paano mag-a-adjust. Okay, so ito siya. So, dahil feeling ko medyo crowded siya, uusog ko siya dito. Pero ang shortcut niyan is Alt and then left or right. Yan, so, right. Right yung ginagamit ko. Gusto ko malaki siya ng konti para naka-highlight talaga yung word na protected. And then, pwede mo siyang i-group. Command G. Click mo lang yung background. And then, click mo ito para ma-align. Okay. So, ngayon, nakagitna na yung your future protected mo. Ngayon, pwede mo rin iba yung kulay niyan. Nasa sa'yo yan. Click mo lang yung protected. And then, click mo tong color. Pwede kang pumili dito. So, halimbawa, itong light blue. Yan. Pwede rin ganyan. Sample lang naman eh. So, gawin natin kahit ano. Okay. So, ito namang isa. Itong foreground shape natin, pwede mo rin gawin na doblehin siya. So, Command J. Pero, ang gagalawin mo na yung nasa ilalim. Hindi yung nasa ibabaw. Kasi pag ginalaw mo yung nasa ibabaw, maapektuhan yung foreground mo. So, yung background naman. Gawin natin, move natin siya. Yan, pwede rin ganyan. May gold lining or pwedeng gawin mo siyang white lining. Yan, ganyan. Nasa sa'yo yan. Yan, so, halimbawa, ito yung napili kong line. Very simple lang, di ba? And very minimalist. Kumbaga, pag pinresent mo siya sa client mo, hindi siya nakakatawang tignan. Okay, meron pa tayong isang pwedeng gawing technique. So, hide lang muna natin to.
Yan. So, ibalik natin to sa new canvas. Resize lang natin. Gagamit pa rin tayo ng clipping mask. Clipping mask is life. Okay, so, limbawa, ito yung background. Create lang tayo ng rectangle shape. Yan. Balik tayo sa layer na to, yung picture. And then, Command-Alt-G para mag-clipping mask. So, bakit yung ginawa yun? Para pwede mong galawin yung shape na hindi naaapektuhan yung picture mo. Ganito gagawin natin. So, halimbawa, si rectangle, duplicate natin. Ngayon, yung nasa ilalim, iangat mo siya dito. Ngayon, si rectangle na yan, pwede mong gawing gradient overlay. Pick na lang natin to. So, gold, white. Siguro gawin natin gold and brown. Pwede na yan. Okay. Ngayon, right-click and then convert to smart object. Tapos, i-blend natin siya. So, ngayon, mamimili ka dito kung saan mo siya gustong i-blend. Okay, so ang napili ko is yung hard light. So, click mo siya, makikita mo na nagbago yung color or yung mood ng picture natin. So, double-click mo lang yung rectangle. So, dito ka na ulit sa shape. And then, Command-Shift-N, create new layer. Yan. Try $sign kasi money yung pinag-uusapan. Okay, so, halimbawa, ganito siya. Halimbawa lang naman. So, nasa sa inyo pa rin yan kung paano nyo gustong diskartehan. Okay. Ngayon, right-click and then convert to shape. Okay. So, si $sign, hindi na ngayon siya font. Isa na siyang shape. So, hindi mo naman i-edit yung text nito. Ang gagawa mo na lang is ma-edit yung shape niya. So, click mo lang siya. Remember, press Command and then click para ma-select yung buong shape. And then, Command-X para ma-cut. And then dito, Command-V. So ngayon, na-combine mo na siya dun sa rectangle shape. Gawin natin is i-subtract yung $sign dun sa rectangle shape. So click mo lang to and then subtract. Okay, so napansin nyo, butas na ngayon sa rectangle. So close lang natin, then save. Nakita nyo? Nagkaroon ng $sign dito. So halimbawa, binalik natin siya sa normal. And then, yung opacity, bawasan natin. Yan. So, halimbawa yan. And then, lagay natin uli yung logo. Right-click, convert to smart object. Then, double-click, color overlay. Gawin natin yung F5 ulit. Yan. So, parang white siya. Okay. Lagay natin siya dito sa gilid. Tapos, balik natin yung text kanina. Yan. Yan. Your future protected. Click natin yung font, and then yung color. Gawin natin F5 ulit, or pwedeng mag-Eyedropper ka dito. See? F5 yung color niya. Then, yan. Pwedeng ganyan. Pero since nasa left margin siya, gawin natin, i-left margin na natin yung text. So, ganyan. Para mas balanced. Then, click mo yung group, and then yung background, and then horizontal align. So, yun. Ngayon, yung logo, gawin natin symmetric siya dun sa slogan natin. So, click mo siya, yung logo, and then yung text. And then ito, left align. Usog mo lang siya. Yan. Para lang maging pantay siya tignan sa mata. So, ayun. Sana nagustuhan niyo yung lesson natin today. Kung may question kayo, comment lang kayo. Tapos, sasagutin natin yan sa next na tutorial. Try nyo gawin to sa mga client meetings nyo or sa mga meetings nyo sa office. Or pwede rin sa mga client nyo online. Since naka-quarantine tayo ngayon, di ba? So, mas maganda kung ma-attract mo sila client sa visual presentation mo. Yun lang. Salamat.